So what's up guys, welcome back to my YouTube channel. Kung bago lang ka sa akong channel guys, please subscribe and hit the notification bell para mas updated ka sa akong mga bagong video. So karong video guys, no, karong vlog mag-iba challenge mi karon guys. So bago mi magsugod guys, mangwa sa mig-iba sa akong sabay sa akong manghod guys. So karon guys, madusan guys. So tara, let's go. Guys, na may nakuha nga iba dito sa gawa, so muna na siya. So kasi na daw ikaw ako, ikaw na pod, ikaw na pod, ikaw na pod. So ako Itong tanan mo nga mga bigo dito. ikaw
I-subscribe muna ang aking channel dito. Please! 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 Ihabulin natin. Ihabulin natin. Uy, daw tayo na ho. Uy, daw tayo na ho. Habulin natin. Bye! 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 Alin, Tribi! So karon guys, balik ako Bye! Mubalik lang karon Bye! ka dali. So Bye! mubalik lang ko para sa mga free shoutout. So boom. Bagsak! Boom. Bagsak! Boom. Bagsak! Tekra. So karon guys, no, bago din matapos ng video guys, gusto lang ako nga i-shoutout si Nerty. Shoutout sa iyo. So si Ellen Tahina, shoutout sa iyo. Sa YouTube channel nga Eric Kili for Horror Story. Shoutout sa iyo. So si Michael David Oiko, shoutout sa iyo. So si William Gis TV, shoutout sa iyo. So nagpa-shoutout po dahil sa kwa si Nicole. Shoutout po dahil nako si Chang, si Angelica. So shoutout sa inyo. So keep safe guys. So mara to siya guys. Sa sunod nga vlog, comment down below kung gusto nimo mo pa shoutout, comment down lang guys. So wala na problema, shoutout lang tamo. So sa tanang na shoutout and goodbye. See you in my next vlog. Bye bye.